Hi, Sagittarius, welcome sa channel na to. Ang topic natin ngayon ay Sagittarius May Kapalaran. Paalala po na ang mga video ko ay timeless, general reading at for entertainment purposes lamang. So, i-expect na po natin na ang reading ay pwedeng mag-resonate sa iyo, pwede rin mag-resonate sa taong inisip mo ngayon. Kung hindi man para sa iyo ang reading, pwede ka namang magpabook ng reading sa akin para ang reading ay directly para sa iyo na talaga. Kung paano, pakitingin na lang sa description box below ang instructions. So, magsimula na tayo. Anong mensahe ang kailangan malaman ng mga Sagittarius sa buong buwan ng May tungkol sa kanilang love life or career? So, okay. Kita ba? Kita naman. Sana mabuo kong senaryo dito. Dito kasi may hinintay siya. Bumalik na. So, parang pinakawalan niya yung, nakikita ba? Pinakawalan niya sa dagat. Itong barko niya. Ship. Itong bata. Pinakawalan niya doon. Tapos hinintay niya at anurin pabalik sa pangpang. Ganun ang dating. Parang sinasabi, ano nang next step ang gagawin mo? Kasi, ang dating dito, parang may hinintay ka na mag-text sa'yo. Or pwedeng ganito, may tinext ka na someone. Tapos, inintay mo mag-reply sa'yo. So, pag pinagsama natin to, so, ang dating, magre-reply na siya sa'yo. Or pwede rin naman ganito. Hindi mo tinext. Pero inantay mo na i-text ka niya. Mukhang may posibilidad. Makatanggap ka ng mensahe dahil may ibon dito na na-surprise pa yung bata. May dala-dalang letter. So, ano bang senaryo mabubuo ko dito? Actually, ang message na to, or tong tao na hinintay mo na bumalik ay mukhang karmic relationship mo. Kasi meron tayong the devil dito. Although hindi siya hindi to rider weight, pero yung 15 nire-represent nito yung the devil. Na parang sinasabi dito na minsan, medyo may iba yung meaning kasi hindi to rider weight. So, magpo-focus ako dito sa sinasabi. Dito, hindi pala kita. Dito sa card na to. Na parang sinasabi na minsan, naka-cloud yung utak natin. Kumbaga, hindi tayo makapag-decide ng tama. Dahil, again, nandun tayo sa ating illusion. Kumbaga, minsan yung illusion natin ay obstacle. Or minsan, may mga obstacle talaga tayong na-encounter.
Dating na parang sinasabi dito na huwag masyadong pessimistic. Choose a different path kasi unhealthy. So, yun. Be positive. Na parang sinasabi sa akin na na-stuck ka dito sa taong to before. Or na-stuck ka sa situation before. Na parang ang dating it's about time na mag-initiate ng changes. Again, dito Rider-Waite. Nag-rely ako sa meaning ng cards. Dito. Sabi nga dito, do what's right for you and seek out your magical new life. So, somehow related dito sa ating choose freedom. Sa the devil card. Ganun eh. Parang, ito kasi yung yung problem. Yung something na unhealthy or nagkukos ng negativity, negative vibes, toxic. Parang na-stuck ka dito before. Parang somehow hinintay mo. Hinihintay mo pa rin siya bumalik. Oh my God. Naglolong ka pa rin, nami-miss mo. Pero deep in your heart, you know that there's more out there waiting for you in the world, sabi nga dito. Parang it's about time na mag-initiate naman ng something na bago or mag-meet ng someone new or someone better. Ito kasi fair decision eh. Make a choice. Make a decision. Sabi pa nga dito na your angels are aware that you have concerns, but be assured that there's nothing to worry about. Sabi nga din dito, take the time to review all the details thoroughly. Forgiveness will bring peace to everyone involved. So, toxic nga talaga tong taong to dahil na-hurt ka niya in the past. Somehow, ina-advise sa'yo na mag-forgive na. Whether ex ba to or current partner, in-encourage ang forgiveness. Ano pang hindi ko nahawakan dito? Meron nga tayong positive recognition dito. Parang sinasabi dito na success is all but assured. Be open to unexpected opportunities. So, tingin ko, kung na-hurt ka or feeling mo hindi ka na masaya dito sa ex mo or current partner na parang toxic sa iyo, success is all but assured. Be open to unexpected opportunities, sinasabi dito. So, yung opportunities ay endless. Saan ko ba nabasa yun? Eto.
Envision endless other possibilities you might act upon. O, diba? So, parang sinasabi dito na merong parating na opportunity. Yun nga lang, di ko masabi kung relationship ba yan or career. Pero sabi dito, may wonderful news daw na parating. Parang may kinalaman sa advice. Or pwede rin namang when it comes to career, money, ganun. Pero tingin ko, yung opportunity na sinasabi dito ay career. Ito. Career yan. Tungkol sa career. Siguro mag-focus ka muna sa career. Kung nahirapan ka sa connection mo, na-stress ka dyan sa kapartner mo or sa ex mo, mag-focus ka na lang sa career mo. Ganun dating. So, ano pang di ko nabunot ito? So, ano naman to? So, dito, sinasabi dito na dito lang. It's about time na mag-mature. Hindi ko sinasabing immature ka, pero siguro this period, itong nangyayari sa buhay mo nowadays, itong mga pagsubok na na-encounter mo, ay magli-lead sa emotional maturity. Mas magiging matured ka. Or itong problems ay gagawin ka nitong matured. Or lalong mas matured. Sabi nga dito, challenges will be resolved. So, kung ano mang pinoproblema mo nowadays, ay may tendency din naman palang maayos. Sabi nga din dito, you're surrounded by those who have only the best of intentions. So, you can rely on the advice you're given. Advice na yun. Tungkol sa mga problema mo sa buhay. Kaya nga sabi, challenges will be resolved sa tulong ng ibang tao, or friend, or someone na important sa iyo. Kaya pala may helper of abundance, may help. So ano pa? Sabi naman dito, ay, ito, this card also indicates a very loving, kind, and loyal friend. Someone with a big heart, a quick wit, and endless patience. So, yun pala yun. May friend nga talaga. Friend yung tutulong sa'yo during this period na medyo problemado ka. Yung magbibigay sa'yo ng advice ay friend mo pala. Hindi siya yung co-worker, or family member, parents, sibling, kundi friend. Mali mo naman ay co-worker, friend. Pwede rin namang kaibigan ng co-worker, di ba? Pero friend mo, hindi siya yung close na may connection ka sa dugo. Magkadugo kayo. Hindi. Pero tingin ko mag-advise sa iyo ay pwedeng boss mo. Hindi mo super ka-close na pares kayo ng dugo. Kumbaga, pwedeng friend, co-worker, boss, or hindi mo kilala, or nakasabay mo lang sa jeep, or saan man yan. So, yun. So, I think that's it for now. Sa mga Sagittarius na napadpad sa video na to, kindly like, subscribe, and share my video to help me grow my channel. Goodbye for now.